Hello mga guys, ayan o. Paano tayo na ganito dito sa paper pag nag-aani. Ayan, high-tech na. May gamit ng machine. Hindi ko lang alam ang tawag ko. Gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Ayan mga kapatid, ito lang yung sa likod ng bahay namin. Paano nilangin na. Dati nakita niyo sa mga video ko dati. Is hilaw pa siya. Kaya yan, pinaani na nila. At medyo high-tech na ngayon. Dati mano-mano ang pag-aani. Ngayon ginagamitan na ng machine. Ayan po, gano'n naka ano ang generasyon ngayon. Lalong pinadali ang trabaho. Ayan po. So, lalabas na po ng palay sa machine na yun at maglinis na at nakaabang naman yung sako. Ito yung mga sila yun is yung mga tira-tirang palay pinupulot nila. Ayan. Sila yung kasi ang ganda. Enjoy nyo po. Maganda sa education. Hindi ko rin po. Thank you for watching.